to my channel! So ngayong araw nga po ay meron po akong i-share sa inyong isang legit paying website na kung saan ay pwede po tayong kumita ng pera nang walang nilalabas na puhunan. So ang gagamitin nga lamang po natin ay yung points na naipon natin dito sa website na ito. And ang maganda po dito, kasama po sa kanilang payment of method ang Gcash. So makakapag-withdraw nga po tayo dito ng pera and nadadirect nga po ito sa ating mga Gcash account. So as you can see nga guys ay nakapag-withdraw na nga po ako dito ng isang beses. Pero mamaya nga po ay ipapakita ko po muli sa inyo ang aking second live withdrawal. And kung interested nga po kayong malaman kung ano nga po itong website na ito ay wag na wag po kayong mag-i-skip dito sa ating video para walang ma-miss na mga information on today's video tutorial. So kung bago nga lamang po kayo dito sa ating munting channel ay please do consider subscribing. And kung nagustuhan nyo nga po ang ating video tutorial for today, ay huwag mahihiyang mag-like, mag-comment, and mag-share. So, let's start! So, yung website nga po na tinutukoy ko guys ay si LDbox. So, ilalagay ko na nga lamang po yung link dyan po sa aking description box para automatic na ma-direct na nga po kayo dito sa website na ito. And para nga po tayo makapag-start dito kay LDbox, ay kailangan nga po nating mag-create ng ating account. So, i-click nga lamang po natin itong si register. And kailangan nga lamang po nating ilagay ang ating full name, yung email address, and kailangan nga po nating i-confirm itong ating email address. And kailangan nga din po nating gumawa ng ating username para kapag po tayo ay magla-login dito kay LDbox, ayun na nga lamang po ang ating ilalagay. So after natin gumawa ng username ay kailangan nga po natin gumawa ng ating password. And after nyan, i-confirm lang po natin yung ating ginawang password. And para ma-verify po tayo dito sa website na ito ay kailangan po natin i-click si I am not a robot. And after nyan, click register. So since nakapag-create na nga po tayo dito ng account kay LDbox ay pwede na nga po tayong mag-login. So i-click lamang po natin itong 3 lines dito po sa may bandang upper right. And i-click naman po natin itong login. So ayan na nga guys, so ilalagay po natin yung ating ginawang username dito sa taas and then yung ating password. And i-click lamang po natin itong si I am not a robot. And kapag nag-check po yan, i-click po natin itong login. So nandito na nga po tayo sa ating dashboard. And as you can see guys, ay meron po akong naipon na 0.536090. Kasi ang maganda dito guys, kapag nakakuha ka ng 0.500000, automatic 0.50 po yun, ay pwede na nga po tayong mag-withdraw. Since napakaliit lang naman po ng minimum na kakailanganin natin dito para po tayo ay makapag-withdraw. Pero bago po tayo mag-withdraw guys, ituturo ko po muna sa inyo yung mechanics nitong si LDbox. So paano nga ba ang gagawin dito para maka-earn tayo ng points? So i-click po natin itong 3 lines dito naman sa may bandang upper left. And hanapin po natin yung PTC ads. So i-click po natin itong PTC ads. And after po nyan ay may dadirect na nga po tayo dito sa mga advertisements. So as you can see guys, napakaraming advertisements dito sa kanilang PTC ads. So, ang gagawin lang natin dito guys ay magkiklik po tayo ng isang advertisement. So, itry po natin itong isa. So, i-click natin siya. And meron pong lalabas dyan na loading advertisement. So, tatapusin lang natin mag-cool off yung bar sa taas. Mga ilang seconds lang naman yan. So, mabilis lang naman yan. So, ayan, malapit na nga siyang matapos. And after nga na mag-cool down yung bar sa taas ay meron pong lalabas na mga images. So, para ma-validate yung ating ginawa, ay pipili tayo ng images na naiiba. And since naiiba dito yung flower, i-click natin yung flower. And ayan, validated na nga po siya. So, balik naman po tayo dito and mag-try po ulit tayo ng isa. So, i-click lang natin yung visit advertisement. So, ayan, hihintayin nga lang po natin na mag-cool down yung bar sa taas. And again, meron na naman nga pong lalabas na mga images na kung saan pipiliin natin yung naiiba. So, ayan, malapit na siyang matapos. And, ayan, lalabas na yung mga images. And since yung elephant yung naiiba, i-click naman ulit natin si elephant. And, validated na nga ulit siya. So, ganun lang guys ang gagawin natin. So, uupusin lang natin yung mga advertisements dito sa baba. And, magre-reflect na nga po yung mga nakuha nating points doon po sa ating mga dashboard.
So ayun, another ways of earning naman po ang ituturo ko sa inyo dito kay LDBox. So i-click naman po ulit natin itong 3 lines dito sa taas. And hahanapin po natin si Offer Walls. I-click po natin yan. And after natin i-click yan, i-click po natin itong si Beats Wall. And after po natin i-click si Beats Wall, ay ito po ang lalabas. So again, meron po ulit ditong mga advertisements. And ang gagawin po natin dito ay i-click lang po natin yung advertisement. And each advertisement ay may katumbas na 1.88 Satoshi. So hindi po siya pare-parehas. So ayan, magta-try po tayo ng isa. And again, ang gagawin lang po ulit natin dito ay hihintayin lamang po natin na mag-cool down itong bar sa taas. Hindi naman po tayo mag-aantay ng matagal-tagal. So mabilis naman po yan. So ganyan lang po usually yung ginagawa ko. So ayan, malapit na siyang matapos. And katulad nga po kanina ay meron pong lalabas ng mga images kung saan kailangan nga po nating pindutin yung image na naiiba. So i-click po natin yung laptop. And validated na po ulit siya. So mag-try po ulit tayo ng isa. So itong advertisement na to ay makakakuha daw tayo ng 1.09 Satoshi. So click po natin siya. So, mag-aantay po ulit tayo na mag-cool down yung bar sa taas. Diba guys, mabilis lang naman siya. And after nyan, ay meron na namang lalabas na mga images. And i-click natin yung ice cream since siya yung naiiba. And automatic na po magdadirect yung ating nakuhang Satoshi doon po sa ating dashboard. So, ganun lang po ulit ang gagawin natin guys. Uubusin lamang po natin yung mga advertisements dito kay Beats Wall. And again, makakakuha po ulit tayo ng additional points. Okay? So, punta po ulit tayo dito sa 3 lines. And punta po ulit tayo kay Offer Walls. And hanapin naman po natin tong si Clicks Wall. So, i-click po natin yan. And nandito na nga po tayo. So, scroll lang po natin. So, ang ginagawa lang naman natin dito guys, mag-review lang naman tayo ng mga advertisements. So, as you can see, marami ding mga advertisements dito sa kanilang Clicks Wall. And each advertisements ay merong katumbas na points. Okay? So, paano ba ang gagawin natin dito? So, i-click lang natin itong merong orasan. So, 45 seconds lang daw po natin siyang i-review and makakakuha na po tayo ng 0.0005 points. Okay, so click po natin yung 45 seconds. So, ang gagawin naman natin dito, pipiliin daw natin yung kaparehas nito. Since ito po yung kaparehas niya, yan po yung i-click natin. So, i-click natin yung F. And ang sabi nga kanina, 45 seconds daw po natin siyang i-review. And after nyan, ay okay na. So, makakakuha na tayo ng 0.0005 points. Okay, so hintayin lang ulit natin siyang mag-cool down. So ayan, okay na siya. Nakakuha na daw tayo ng points. So try po ulit tayo ng isa. As you can see naman dito, 15 seconds daw natin kailangan i-view itong advertisements na to and makakakuha na tayo ng 0.0002 points. Okay, so click po natin itong 15 seconds. And pipiliin po ulit natin yung kaparehas itong nasa taas. So ayan guys, hintayin na lang natin. So hindi ko na nga po siya pabibilisin since mabilis naman po siyang mag-cool down. So, antay na lang po tayo ng very light. Okay, so tapos na yan guys. Nakakuha na tayo ng 0.0002 points. So, try po ulit tayo ng isa guys. So, kung mapapansin nyo, ang sabi dito, 7 seconds naman daw po natin kailangan i-view itong advertisements na to and makakakuha na po tayo ng 0.0001 points. So, i-click po natin ulit. And hanapin po natin yung kaparehas po nito. So, i-click po natin yung mata. So, ayan guys, mabilis siya since 7 seconds nga lang naman po ang nakalagay sa kanya and okay na po. So, ganun lang guys, ubusin lang po ulit natin itong advertisements na to and automatic, meron po ulit tayong additional points. So, ayan guys, balik po ulit tayo dito sa 3 lines. And balik po ulit tayo kay Offer Walls. And ang hanapin naman po natin ay itong Offers for All. So, i-click po natin yan. So, ayan na nga guys, na-direct na nga po tayo dito kay Offers for All. So,
dito guys ay meron tayong advertisements na 1, 2, 3, 4, 5. So meron tayong advertisement na 5. So i-click po natin itong mga advertisements na to. And again, each advertisements ay may katumbas na points. So itong una nating advertisements na i-view ay makaka-earn daw tayo ng 0.0002 points. So i-click natin to. So bakit ang tagal? So back po ulit tayo. Ulitin natin. Click po ulit. And ayan. Nag-loading na siya. So ayan guys, di ba pa ulit-ulit lang naman yung ginagawa dito kay LDBox? Pero at least madali lang po, di ba? So ayan, after ng cooldown, ang pipiliin naman natin dito ay yung nakabaliktad. So kung mapapansin nyo, nakabaliktad itong letter Y na to. So yan po yung i-click natin. And okay na siya, nag-check na siya. Ibig sabihin, nakakuha na po tayo ng 0.0002 points. So, dito naman po sa isang advertisements, kapag i-click po natin siya, ay makakakuha daw po tayo ng 0.0001 point. So, i-click po natin siya. So, ayan, antayin po ulit natin. Pero at least guys, mabilis lang naman yung pinag-aantay natin. So, ayan, hahanapin ulit natin yung nakabaliktad. So, ito yung nakabaliktad. So, yan po yung i-click natin. And, okay na ulit. Nakakuha na po ulit tayo ng points. So, try po ulit tayo ng isa. Ayan, mag-wait lang po tayo, guys. Yan. So, ang nakabaliktad dito ay si Penguin. So, i-click natin si Penguin. So, okay na ulit. Ganun lang guys. Hanggang sa maubos yung advertisement. So, balik po ulit tayo sa 3 lines. And, hanapin po natin itong si Cash Game. So, pindutin natin itong Cash Game. Dito naman kay Cash Game guys, ang gagawin natin, pipindutin lang natin itong Click to Win. So, click lang natin yan. Okay, so back ulit. Click natin ulit. And maghahantay lang tayo ng mga 100 seconds and makakakuha na po tayo ng rewards. So ayan, mabilis lang siya. Okay, so wala po akong nakuha. Kasi dito sa cash game guys, minsan nakakakuha ka ng points or ng rewards, sometimes naman wala. Pero okay lang yan guys, kasi mostly nakakakuha naman talaga dito ng points. So, unfortunately, ngayon wala po akong nakuhang points. So, dito naman kay cash game guys, bago ka pa ulit makapag-click ng isa, ay kailangan mong mag-antay ng 300 seconds. So, I think 1 minute, 5 minutes, basta ganun, 300 seconds lang pag-aantay mo and pwede ka na ulit mag-click. So, ayan lang guys. So, ayan lang guys yung ginagawa ko para mas mabilis akong maka-earn dito ng points kay LDBox. Pero as you can see, merong mga ina-offer na ibang task itong si LDBox. Katulad nitong si Referral Contest. So kung kayo ay medyo masipag-sipag mag-invite, ay pwedeng-pwede kayo ditong sumali sa kanilang Referral Contest. Pero dito kay LDBox, optional naman ang pag-i-invite. Kasi ako, 0 invite ako. Pero kahit wala akong invite, ay pwedeng-pwede ka pa rin mag-withdraw sa kanila ng pera. Unlike sa ibang mga apps or website na kailangan at least may isang invite ka para makapag-withdraw ka sa kanila. So, ayan. Aside from sa referral contest, meron din silang quiz and surveys. Pero hindi ko na sila ginagawa kasi yung mga shinare ko sa inyo kaninang ways ng earnings ko dito kay LDBox, yun yung mga mas mabilis tayong makakakuha ng points. Pero it's up to you kung gusto nyong i-explore yung iba't ibang mga task na ina-offer dito ni LDBox. Okay, so proceed na nga po tayo dun sa ating pag-withdraw ng pera. So punta po tayo dito sa ating dashboard. So i-click po natin yan. And as you can see ay nadagdagan na nga po yung aking naipon na points. So kanina 0.53 siya, ngayon 0.54 na. So para makapag-withdraw, i-click po natin itong withdraw. And ayan na nga guys, as you can see, meron silang iba't ibang payment method. So, merong Perfect Money, My Payer, merong RTM, Faucet Pay, and ang maganda dito guys, meron silang Gcash. So, ang i-click natin dito ay yung
Gcash. So ayan na nga guys, after natin i-click yung Gcash ay ito na nga po ang lalabas. So ang napili nating payment of method ay yung Gcash nga. And dito sa ating payment account, so ilalagay natin yung ating Gcash account. And kung mapapansin nyo guys, may 2% daw tayong babayaran kapag nag-withdraw po tayo sa kanila ng pera. So kanina 0.54 yung points na naipon ko, and since may bayad nga po yung kanilang withdrawal at 2% nga po yung bayad dito, so ang marireceive ko na nga lamang po ay 0.52. So hindi na rin masama guys, since kumita naman po ako dito ng pera ng libre. Okay? So pagkatapos po niyan ay i-click po natin yung withdraw. So ayan na nga guys, nakapag-withdraw na nga po tayo, and ang sabi dito, your payment request was successfully submitted. So mag-aantay na nga lamang po tayo na ma-receive natin directly sa ating Gcash yung perang withdraw natin dito kay LD Box. A few moments later. So ayan na nga guys, na-receive na nga po natin yung perang withdraw natin dito kay LD Box. So yung 0.52 points na naipon ko doon kay LD Box ay may katumbas na 26 pesos and 40 cents. So hindi na nga masama guys, since kinita ko nga siya ng libre. So hanggang dito na nga lamang po ang ating video tutorial for today, and thank you for watching.